Puspusan ang kampanya ng Bureau of Internal Revenue o BIR para magbigay kaalaman sa publiko sa pag-file at pagbabayad ng taunang income tax return bago ang itinakdang palugit sa April 15. Sa pagpapatuloy ng tax campaign ngayong taon na may temang mahusay na serbisyo katumbas ng buwis mo, muling pinaalalahanan ng BIR ang publiko sa kahalagahan ng tamang pagbabayad ng buwis, isang responsibilidad na direktang nakatutulong sa pag-unlad ng bansa. Ayon kay Lindy Lig, Assistant Revenue District Officer ng BIR RDO 21B South Pampanga, target na koleksyon nila ngayong taon ay nasa mahigit 16 billion pesos. Ang taxes po ay napakalaga para po sa ating operation ng government, para po sa mga health services, infrastructure, at iba pa pong projects na may benefit, nabe-benefit po ang ating taong bayan. Kaya ang pagbabayad po ng buwis kahit masakit man ay pagpapatunay po ng ating nationalistic traits o pagiging makabayan. Kumpara noon, mas madali na raw ngayon ang proseso ng filing at payment ng income tax sa pamamagitan ng digitalization at e-services. With the advent of one of the projects of BIR na digitalization and the ease of doing business, as mandated by the EOPT, Ease of Paying Taxes, ang mga taxpayer po natin ay pwede bang mag-file and pay anywhere. Opo. And then right at the convenience of their homes, pwede rin pong i-access ang aming mga e-services. Ang ibig sabihin po, kahit hindi po kayo taga Pampanga, pwede po kayong mag-file, mag-pay ng inyong income tax o kahit na ano pang taxes kahit saan po sulok ng Pilipinas. Yun po ang magiging convenience para sa mga taxpayer. Hindi nyo na po kailangan pumunta sa mga bangko o sa Pampanga mismo kung kayo po ay taga Pampanga, BIR office, kahit saan po pwede, sir. Online. Online, pwede pong online. Alam naman po natin ngayon ang taas ng presyo ng oil. Kung mag-online po kayo, hindi na po kayo aalis ng bahay nyo. Wala pong gastos, convenient pa po. File and pay anywhere po. Kahit saan po yan, makikita po namin na nagbayad po kayo. Bukod sa online payment, may accredited partner banks din ang ahensya. Paglilinaw ng BIR, walang extension ang April 15 deadline. Meron po kasi tayong isinet na deadline per National Internal Revenue Code, which is April 15 po. And beyond po doon is masasabi na po nating beyond the deadline na po siya. Okay. April 15 hanggang 12 o'clock po, valid pa po yun. Ng hating gabi. 12:01, yun na po ang may penalty. Sana po hindi mangyari yun, no, sir? Kasi ang mangyayari po niyan, meron na po siyang magiging penalty dahil hindi po nakapag-file on time. Medyo mabigat po yung penalty na i-impose, which is 25% surcharge, may interest pa po, and may compromise penalty. Yan ang ayaw po nating mangyari. Kaya ini-encourage namin po kayo, ngayon pa lang, mag-file na po kayo at mag-pay. Kaya payo ng BIR, huwag nang magpatumpik-tumpik pa, magsumite at magbayad na ng buwis sa lalong madaling panahon upang makaiwas sa aberya. Kami po sa RDO 21B, South Pampanga, ay nagpapaalala sa aming mga giliw na taxpayer na pwede na po kayong mag-file at mag-pay ng inyong income tax return simula ngayon po hanggang April 15, 2026. Iwas rush, iwas penalty. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.